Sa video ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply ng SSS Salary Loan Online at kung ano-ano ang mga qualifications at requirements sa pag a apply nito. Kaya tara, samahan nyo ako at panoorin natin ang video na ito. Pero bago yan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, kayo na ang bahala. Paano nga ba mag-apply ng SSS Salary Loan Online? Pwede po tayo mag-apply ng SSS salary loan kahit anumang araw o oras basta pasok tayo sa qualifications ni SSS. Sino-sino nga ba ang mga qualified na mag-apply sa SSS salary loan? So una, lahat po ng mga employed, self-employed at voluntary paying members ay pwedeng mag-apply sa SSS salary loan. So ibig sabihin po niyan, lahat po nang naghuhulog kay SSS ay pwede pong mag-apply ng SSS salary loan. Pero dapat meron na kayo nitong pangalawang qualifications na may at least 36 months na total posted contribution. So take note po, dapat posted na po yung buong 36 months na contribution ninyo. May iba kasi yung bilang nila kasi kinaltasa na sila this month, so ika-36 months na pero hindi pa pala nabayad ng company nila kay SSS or minsan nabayad na pero hindi pa posted ni SSS yung payment nila. At ang pangatlong qualification, ito ay para sa may mahigit na 36 months na total posted contribution pero natigil sa unang trabaho at lumipat sa bagong company or nagbayad as voluntary dapat may at least 36 months na posted contribution kayo within a year po. So ibig sabihin po nito for example ngayon January 2024 kayo mag apply so dapat may at least 6 months na posted contribution kayo from January 2023 to December 2023. Take note po at least 6 months na posted contribution so kahit na putol-putol man ang hulog basta umabot ng 6 months within a year pwede na po kayong mag-apply ng SSS salary loan. Pangapat, dapat walang pending na loan na under sa Loan Reconstructing Program or Condonation Program. Ito yung mga loan natin dati na hindi natin nababayaran kasi tumigil tayo sa pagtatrabaho o lumipat tayo ng ibang company. So kailangan po muna natin itong bayaran lahat para makapag-avail tayo sa SSS Salary Loan. And by the way guys, sa lahat ng mga mag apply ng condonation program, may video po akong ginawa at ilalagay ko na lang po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapang maghanap. At para naman sa mga continuous na nagbabayad at may loan balance pa, dapat naka 50% na po kayo sa pagbabayad para makapag-avail kayo ng SSS salary loan ulit. At kung pasok na po tayo sa mga qualifications na yan, punta na po tayo sa pag-a-apply ng SSS salary loan. So unang gagawin natin, punta lang tayo sa mga search engine na ginagamit natin kagaya sa akin Google Chrome. Then pagkatapos i-type lang natin ang sss.gov.ph. At pagkatapos may makikita tayong ganito, i-click lang natin ang member login. At pagkatapos mapupunta na kayo sa member login. So dito ilagay nyo na lang po yung user ID at password ninyo pero sa mga wala pang user ID at password na nagawa, may video po akong ginawa, ilalagay ko na lang po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapang maghanap at hindi na kayo mahirapang mag-register sa SSS online. At kung nalagay nyo na po yung user ID at password ninyo, i-click nyo na po ang sign in. At pagkatapos may makikita kayong member survey consent, i-click nyo na lang po muna ang maybe next time. At pagkatapos mapupunta na tayo sa homepage ng ating SSS online account. At dahil sa gusto nating mag-loan, ilong press lang natin ang loans. Take note po, ilong press nyo na lang po. At pagkatapos may makikita kayong ganito, i-click nyo na lang po ang apply for salary loan. At pagkatapos kung wala kayong loan form na makikita at ganito yung lumabas, kailangan nyo po munang mag-register ng bank account sa inyong SSS disbursement account enrollment module. At sa mga nagtatanong bakit kailangan pang mag-register ng bank account kasi doon po ihuhulog yung pera na niloan ninyo. So make sure po active at nabubuksan ninyo yung bank account na ipaparegister ninyo. At take note po, dapat kung kanino nakapangalan yung SSS account na gagamitin, dapat sa kanya din po nakapangalan yung bank account na ipaparegister niya. Hindi po pwedeng humiram sa mga kakilala, kaibigan, mga magulang, kapatid or sa mga asawa, hindi po pwede, dapat sa kanya din po nakapangalan. And by the way, sa mga gusto pa lang mag-register ng kanilang mga bank account sa SSS Disbursement Account Enrollment Module, may video po akong ilalagay sa description box, i-click nyo na lang po para matutunan ninyo kung paano mag-register ng inyong bank account. At sa mga palagi namang nare-reject sa pagre-register, may video po akong ginawa kung paano at ano ang tamang gagawin para hindi po ma-reject. At marami ding nagtatanong sa mga videos ko dati, bakit daw walang loan form na lumalabas ay eh, nakapag-register na sila ng mga bank account sa kanilang SSS Disbursement Account Enrollment Module. Ang sagot po dyan, baka hindi pa po active yung bank account na neregister ninyo, kagaya po nitong nasa gilid. For processing center approval pa yung nakalagay, so hindi pa siya active. Hindi kagaya nitong nasa gilid na active disbursement account na yung nakalagay. So antayin nyo po munang maging active yung bank account na na-register ninyo para makapag-apply na kayo ng SSS salary loan. May iba din naman nagtataka bakit walang loan form na lumalabas i-active na daw yung disbursement account na in nila. So ang sagot dyan baka Gcash or Paymaya or mga e-wallets yung na-register ninyo kasi hindi po pwede talaga yung e-wallet sa paglo-loan ng salary loan. So balik tayo dito, kung pagka-click ninyo ng apply for salary loan at ganito yung makikita ninyo, may loan form na, ibig sabihin yan, pwede na po kayong mag-loan sa SSS. So dito sa taas, makikita nyo po yung mailing address ninyo, mobile number, landline, at email address. Make sure po updated po yung nakalagay dyan, pero pag hindi, i-click nyo po tong click here to update. At kung updated at tama naman lahat yung mga details na nandyan, Huwag nyo na pong galawin yan at punta na tayo dito sa baba, i-click lang natin ang loanable amount. Kung ano po yung pinakamalaki na amount na makikita ninyo, yun po yung maximum na amount na pwede ninyong i-loan. Kagaya nyan, 25,000, so yun po yung maximum amount na pwede kong i-loan. At sa baba naman, kung ano yung pinakamaliit na amount, yun po yung pinakamaliit na amount na pwede ninyong i-loan. Kagaya nyan, 8,500. At kung nakapili na kayo ng amount, punta na tayo dito sa baba sa pagpili ng bangko. Ito pwede lang po to sa may dalawa o tatlong bank account na niregister sa disbursement account nila. Kagaya sa akin, may dalawang bank account na nakaregister sa aking SSS disbursement so pwede akong pumili kung saan bangko ko gustong ipahulog yung SSS salary loan ko. At kung isa lang yung bank account na active ninyo, automatic na pong malalagay yan. At punta na po tayo dito sa choose the certifying employer. Take note guys sa mga self-employed at voluntary paying members na gustong mag-loan, wala na pong nakalagay na certifying employer dito. So, diretso na po kayo. So, sa mga employed, i-double check nyo po yung employer ID, employer name, tapos yung employer branch location. Kasi minsan hindi po nakatatak yung bagong employer so hindi po certify nila kung yung lumang employer ninyo yung nakalagay dyan. Dapat yung employer ninyo ngayon yun po yung nakalagay dyan kasi kailangan nilang certify yan within 5 working days. So dapat po ipaalam ninyo sa employer ninyo na nag-apply kayo para ma-certify nila at ma-approve yung loan application ninyo. At kung na-double check nyo na at okay naman lahat, Punta na po tayo dito sa baba at i-click na po natin ang proceed. At pagkatapos ganito na yung makikita ninyo. Service unavailable, please try again. So ganito po palagi yung lumalabas kapag sa cellphone kayo nag-a-apply. Kung gusto niyo pong makita yung terms and condition at yung disclosure statement mas maganda sa laptop or sa computer kayo mag apply Kasi makikita po talaga doon. Ilang beses ko nang tinry, makikita po talaga. Pero sa cellphone, ganito lang po yung lumalabas. So kung sa cellphone kayo at ganito yung lumabas, pwede kayong mag-proceed nito guys. I-click nyo na lang po itong box katabi ng I agree the terms and condition. At pagkatapos, i-click nyo na po ang proceed. Pero kung sa laptop or sa computer kayo mag apply may makikita po kayong ganito, disclosure statement at yung terms and condition. Mas maganda po, may makikita kayong disclosure statement kasi pwede nyo pong i-screenshot yun at yun po yung isesend din nyo sa employer ninyo para yun po yung basihan nila sa pagdididak ng salary loan ninyo. At sa mga cellphone lang na walang disclosure statement, pwede rin naman na wala kayong isesend sa employer ninyo basta i-inform nyo na lang po na nag-apply kayo ng SSS Salary Loan para ma-certify po nila. At pagkatapos, punta na lang kayo sa statement of account ninyo para screenshot ninyo kung magkano yung i-deduct sa account ninyo. So sa mga naka-cellphone o sa mga naka-laptop, same pa rin po yung kakalabasan, ganito pa rin. I-click nyo po yung box katabi ng I agree the terms and condition then pagkatapos i-click nyo na po ang proceed. So dito makikita nyo po yung loanable amount then yung net proceeds kung magkano na lang yung matatanggap ninyong pera. Kasi sa akin po may balance pa ko 25,000 yung gusto kong i-loan pero may balance pa ko sa loan ko dati kaya ang matitira at matatanggap ko is 18,000 na lang instead na 25,000. So mas maganda po talaga may disclosure statement kayo makuha kasi makikita nyo po doon kung bakit gano'n na lang yung net proceeds na natatanggap ninyo. Kagaya sa akin may loanable amount ako na 25,000 pero may charges ako na 6,983.41. So dito makikita nyo po yung other charges. So may 250 pesos na service charge 1% of the loan amount. Tapos advance interest na 294.52. So kaya naging 6,983 yung deduction ko at yung net proceeds ko is 18,016 pesos na lang po. At kung agree na kayo sa net proceeds na matatanggap ninyo, I-check nyo na lang po ito sa baba. Yung loan proceed will be credited to your bank account. So, i-check nyo kung ano yung bank account na nakalagay dyan. Kung tama ba lahat yung bank account number na nandyan. Tapos, yung certifying employer, i-double check nyo po ulit kung tama yung employer ID, employer name, at yung employer branch address na nakalagay dyan. Pero kung hindi naman kayo satisfied sa net proceeds na matatanggap ninyo, Or kung may mali sa mga details na nandyan, pwede nyo pong i-click muna ang cancel at mag-apply na lang kayo ulit next time. Pero kung satisfied naman kayo at okay naman lahat, i-click nyo na po ang submit. At pagkatapos may makikita kayong ganito, do you want to continue? I-click nyo na lang po ang okay. At pagkatapos may makikita kayong ganito, successful na daw yung pag-submit ninyo ng salary loan. Pero hindi ibig sabihin yan, approve na po yung salary loan ninyo. So, kailangan nyo pang i-inform yung employer ninyo para ma-certify yung SSS salary loan application ninyo. Kasi kung hindi po ma-certify ng employer ninyo, automatic pong makakancel yung SSS salary loan application ninyo. So, kailangan nyo po ulit mag-apply para ma-certify ng employer ninyo. So sa mga nag-apply na yung employer nila dati yung nakalagay, eh, antayin nyo na lang po yung 5 working days para makancel at mag-apply kayo ulit at yung bagong employer na yung ilalagay ninyo. At kung na-certify na ng employer ninyo, may matatanggap po kayong email na kagaya nito, your loan application has been certified by your employer. So pag ganito guys, antayin nyo na lang mga 3 to 5 working days, papasok na po yung pera. Pero may minsan, may iba umabot ng 10 days, pero check na, na lang from time to time ang laman ng ATM ninyo baka pumasok na po ang pera. Kung medyo natagalan talaga guys, huwag kayong makalala basta active pa lang 'yung bank account na ni-register ninyo, papasok at papasok talaga 'yung pera basta tama lang lahat 'yung nilagay ninyo. So 'yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na 'to and sana magamit niyo rin 'to. And please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat mga videos ko. So yun lang guys. Thank you and God bless everyone.